Solve. Ay, bayan na siya doon. Bayo na. Ado ang skandal. Ayaw, may skandal. Ngawat ra, nangawat ang kuha dyan. Dara. Dara. Daki, pagtabtab. Hindi, mubangil na. Lain magagulpan dahil. Ah, way ito eh. Tuo eh, way ito. Ingani kalisod mga kuan, kawajan. May gamito no pambungbong para kuan. Kanding. Ina kalisod ko. Bundog sa dak. Oh. Na, kagagmay rin imong gipang. Isakan to mo. Mubangil. Ay, kitag oh. Yun. Diba? Hoy. Tama talaga po ano. Masinsing pag-iingat. Birahon na mo. Kung bala na. Pwede Ah. ko yung naubon sa. Kinakusgang ko ano, foreman. Kaya engineer. Itong usa kuan. Mura dahil na may mga butas. Mabughin na ya kay. Kasi kinaya pinatulan si Matelo. Okay naman daw. Tumaki ba para mahagbang, mahugmak. Putla sa. O bitaw po, sekto bitawin. Kailangan kawayan, kailangan kahoy. Para mabuo yung ano, goat house natin. Yeah. Pero kanang giputulo na nilabot ba? Apil na. Apil na tibayat. Pila sa bayan. Abtik ko so. Ayogon. Ako ko lang bungay kay mahagpong suno dia di na mo. Impas. Diba? Hirap talaga. Sabi ko. Yun no. Galing ko no. Good job. Kuha rin. Nakuha rin pa paano. Anuhan? Pailin-ilinan. Uy, ay sa. Yun no. Yan. Pagkatapos ng putol sa taas, bagsak, tapos hatakin na naman pababa. Yun. Tapos lilinisin yung kawayan. Finished product na. Kailangan talaga matalin yung itak mo rito. Tapos kailangan rin ano, alis to kas taas. Kaya pag putol ng kawayan, puwipitik. Lalo na to. Yung kanong tawag nito sa inyo, Tagalog, kagingking to sa amin eh. Klase ng kawayan ganito. Hinatak nila. Kita man, hapit tatagakan. Nahatak na. Tapos doon niya lilinisin yun, ipunin doon. Ayun si Quicker bike. Ito yung bike natin no? Nakarating sa kawayanan. Sana. Bali ha. Diba? Gi, hendos ang punuan dire. Kung tumbok mo bukas na. Hirap talaga. Kunin ko na kayo mo. Kanta. Na itulak na, matumbar na, makuha na. Makon ko lang yung gamay oh. Tumba na. Ang dami pagkakuha ay. Kana usa kana. Nagiwala. Usudo naman ang hindi ka dito. Ano ba? Relax ko diha eh. Di ka makabuhat na. Abtik jud.
Tapos tumba, hatakin, linisan, tapos dito banda yung matinik dulo. Brett. Hatak. Yun talaga sa taas yung pinakamahirap. Kani kay lami ng tumba ron. Ano sa first lead eh? Ayo to, ayo. Kung Pwede na. tumba sa kawayan ba? Solve.